bubuksan ko na siya sa isa. Isa-isay natin siya. Ay, bukas na bukas. Kailangan pag magbubukas, kailangan sirang-sira yung plastic. Ganun ba talaga yun? Ayun. Hi viewers! Welcome back to my YouTube channel. So kung bago ka pa lang sa aking channel, please be one of my supporting viewer by clicking the subscribe button and the notification bell para lagi ka nang ma-update sa aking kada upload. Magkakaroon tayo ng unboxing ng ating in-order from LAZADA, which is ang professional BM-800 microphone full set or complete set. So, ayan, kung ikaw ay excited or gusto mo ring bumili ng ganitong klaseng setup para sa iyong mga cover songs, para malaman din natin at syempre para malaman ko rin kung sulit ba ang ating pagbili ng netong BM-800 microphone complete set. So, syempre para sa ating mga beginners, gusto nating alamin at gusto nating malaman kung ano-ano nga ba ang ating makikita. Syempre, kasama na rito yung sound card. Ayan, malalaman natin kung ano yung kanilang mga paandar. So, kung gusto mong malaman at kung gusto mong makita kung ano-ano nga ba ito, just keep on watching and please pakitapos or tapusin mo lang tong video na to. Video, ipapakita ko na sa inyo at isi-share ko na naman sa inyo ang aking bagong investment. Investment ba ang tawag doon? So, bahala na kayo kung ano maisip nyo doon. Basta investment to para sa akin. Mag-unbox ako ng aking bagong order from LAZADA, which is etong tada! Professional BM-800 microphone complete set. Yan. Ayan. So, kararating lang neto. Fresh from the delivery man. Thank you sa'yo, kuya. Char. Pag gano'n na siya. So, ayan. Ayan. Nakikita nyo complete set siya. Nandito na si ano ba to? Si Soundcard. Si BM-800 microphone, kasama yung kanyang stand at yung kanyang pop filter. So, ayun na. Huwag natin patagalin ang ating pag-unbox at pag-review dahil excited na rin akong makita kung ano ang nasa loob nito. So, tara na. Huwag na natin patagalin at buksan na natin itong ating BM-800 professional, So, itong si BM-800 microphone full set ay nabili ko sa halagang 2,000 pesos sa LAZADA. At pag tinotal mo siya, kasama na yung kanyang shipping fee, magiging 2,000 si full set plus shipping fee, 60 pesos. So, 2,000, do the math. Mga bobo! Char. 2,000 pesos plus shipping fee is equals to 2,060 pesos. So, yun na nga. Huwag na natin patagalin. Buksan na natin ang ating BM-800 microphone full set. Dami kong sinasabi, no? Sana natin. At saka yung mga naririnig-rinig nyo dyan sa paligid, huwag nyo nang pansinin yun kasi hindi sila kasama sa... Sipin nyo na lang. Mag-unbox tayo.
ayan, binubuksan ko na sa pamamagitan ng ating mahiwagang gunting. Dapat na ako kasama. Ayan, binubuksan ko na siya. Wala kasing table, nakakalo. Ayan na! Wait lang. 1 hour later. Okay! Let's proceed to the unboxing. So, ayan, nabubuksan ko na siya. Isa-isa. Isa-isahin natin siya. Ay, bukas na bukas. Kailangan pag magbubukas, kailangan sirang-sira yung plastic. Ganun ba talaga yon? Tada! Wala siya bukas. Tada! Bukas na siya. So, unahin natin i-unbox ay etong Ano ba unahin natin dito? Ito na lang, unahin natin tong condenser microphone. Ayan, ito yung kanyang box. Ayan. So, ayan. Don't mind the copy kasi kasama yan sa mga delivery. Kasama na yan sa inyong mga order. Hindi na yan mawawala. Kakambal na yan ng mga basta yun na yun. So, ito yung microphone. Condenser microphone. Nakalagay dito. Unidirectional condenser microphone. Excellent reproduction of voice and music professional. So, ayan. Ayan yung box niya. So, ayan, kasama nitong microphone, condenser microphone, nandito na ano to? Ayan, ito na si Soundcard. Ayan. Ayan si Soundcard. Sabi dito, nakalagay dito is professional singing live sound card. Applies to singing, shouting, live chat, basta na yun, recording, inflections, music. So, ayan yung box ng ating sound card. Mga kaibigan. Ay, baliktad. Paano ba? Basta yan na yun. Kita niyo ba? Paano ba? Basta yan na yun. At, kasama rin sa ating set ay yan, yung pop shield. Nakikita nyo. Pop shield. Pop screen for broadcasting and recording microphone. Professional. Yan. Pop shield. Yan. So, isa-isay natin yung bubuksan natin. Isa-isa. Siyempre, unboxing nga, diba? Ating next ay ang professional recording stand microphone. So, ayan siya, mahaba. Ayan, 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 ayan. Ayan siya. So, bali may isa, dalawa, tatlo, apat na set ang ating nabili from LAZADA. So, unahin natin buksan ay ang microphone. Ano ba ito buksan? Ayan. Charas! Ayan. Sa loob, meron siyang ito. Ang tawag dito. Specifications. Meron broadcasting and recording microphone. Ayan. Ayan laman niya. Ayan. Ay, nasa loob. At dito, ang una nating nakuha ay ang di ko alam po anong tawag dito.
Lah. Alam ko tawag dito. Eto, ano to? Babuksan natin siya para makita natin ang tuluyan. Ayan, ito siya. Plastic shock. So, ayan, ito. Shock mount. Basta yun na yun. So, next ay itong, tawag dito. Tapos ito. Ayan, ito sunod. Ito yung kanyang, ito yung wire nung may masabi lang. Basta yun na yun. Ito yung ano. So, ito yung pinakang saksakan ni condenser. BM-800 microphone. Ito siya. Ayan. Tagalin natin sa pagkakabuhol. Ito siya. Mahaba din siya. At, ang next ay, ito. Tas ito. Ano ba tawag dito? Pop filter. Yan. Yan yung kasama niya. At syempre, pinakang main event. Syempre, ang pinakang importante sa box din ay etong tadan! Si BM-800. Ayan. Nagkaroon na din tayo ng BM-800. Look at that. So beautiful. Wow! Yan. Ayan siya. At meron din siyang lamang. Ito. Mahiwagang bulitas. What? Tapos, isunod na natin ay ang pop shield. Ayan. Ayan yung kanyang laman. Ayan yung kanyang itsura. Ayan. Buksan na natin. Ayan. Pop shield. Ayan. Charis, para may nalaglag. Ayan, ito siya. Si Pop Shield. At sunod sa ating box ay ang ito. Stand. Yung stand niya ng ating BM-800. So, buksan na natin. Hirap siya niya. Nalaglag. Nalaglag ulit. Ito yan. Ito yung stand. Ayan. Yan. Yan. Nabibend siya, syempre. Tapos, ayan yung kanyang adjustan. So, basta yun siya. And then, yung kanyang mga, ito, ano ba tawag dito? Hindi ko rin alam eh. Wala pang hindi alam mga pinagbubuksan. So, ayan. Meron siyang, ito yung gagamitin mo. Ilalagay mo dito sa may, ano niya. Ayan. Ito yung kasama nung stand. Ayan. Siyempre, kakabit ko siya dun sa mismong stand. At ang ating sound card. Ito yung pinakagusto kong buksan sa lahat. Kasi ang dami nitong nalalaman. Ang dami nitong mga paandar eh. So, ayan. Ayan siya. Meron siyang ulit na manual. At meron na rin siyang kasamang mga cables. May kasama na siyang mga cable. Yan. So, 3 siya. At itong si sound card.
Ayan! Meron na tayong, tada! Ganito pala yung tsura niya. Ayan, yung sound card. Wow! Ito niya. Ayan, ito yung tsura ni sound card. Ayan, dyan yung mga kanyang mga saksakan, mga connection. Ayan, yan yung kanyang mga volumes, mga sound effects, and yung mga pangtimpla ng kanyang kaboses. Ay, yung mga paandar ni sound card. Ayan. Ayan. Ito yung power niya. Siya. Subukan nating buksan. Baka hindi kasi siya gumagana. Sharing! Gumana ba? Ayan, gumagana na siya kasi alam ko, pag gumagana siya, umiilaw yan. Diba? Diba? Yan, gumagana na siya. Rechargeable to eh, alam ko eh. Nacha-charge to eh. Rechargeable si sound card. Ayan. So, yun lang. So, yun viewers, sana nagustuhan nyo ang ating unboxing. Please give me a like and comment and share na rin. At please don't forget to subscribe and hit the notification bell para ma-update na rin po kayo sa aking mga kada-upload. At sa next video ko pong gagawin, isi-set up na po natin siya. At susubukan na natin ang mga paandar ni sound card. At kung okay nga bang gamitin si condenser microphone. So, abangan nyo lang po yung aking next video sa aking setup nitong BM-800 microphone. So, yun lang guys. Sana nag-enjoy kayo. Salamat!